Hi! Good morning mga moms. So, for today's video at ngayong ganap nga po sa araw na ito, isang major general, what you call this? Cleaning. Oo. Ayan, gaya nitong aming electric fan. No? So, it's going to be a very huge general cleaning dito sa kantin dahil yung pinagpupwestohan po ng aming mga costume ni Brenda, yung pinaglalagyan ng mga catering services namin, ay ililipat natin dito sa canteen. And so, as you can see, medyo magulo. Hindi naman siya sobrang gulo. Medyo magulo yung ating pwesto rito. So ngayon, aayusin lang man po natin para medyo mas maayos at medyo mas organize yung magiging pwesto nung mga gamit na nandito. Ay, ano yan, babe? Ha? Leng. Papatayin ko? Leng. Kani dahil patanggal niyo, ginuko. Patanggal mo ano. Kani pa. Tanggalin na to. Kami na dyan. Ako na magpokpok. So, yes. Ano ba, bubunutin? Yung buhol? Ang init ng tubig. So, ayan. Late, ayan siya. So later, makikita natin yung mga gamit. So ililipat namin dito, ayusin natin, sasalansan natin. And ihiwalay din natin yung mga gamit na pang hardware o yung mga pang kumpuni, ganyan. Para doon sila sa isang lagayan lang din. Para hindi tayo kalat-kalat, you know. So, tulungan nyo kami. Pakita ko sa inyo before and after this canteen. Ayan na. This is the before. Ayan, as you can see. Ayan, at mamaya makikita nyo na ang kanyang after look. So ngayon, simulan po muna natin dito. Mga nandito kasi dito lahat ilalagay sa gilid na to sa part. Ay! So ito mga po, technically, yung ilalagay lahat sa side ng kitchen. Ang sakit. Kasi nag-ano ko ng alambre. Umano dito sa ano ko. Oh my God. Ayan, so nahugasan ko na, nasabunan ko, nilagyan ko ng alcohol, kasi ngayon nilagyan ko po ng betadine. Hindi naman siya ganang kalalim, pero mabuti na yung nag-iingat tayo. Linisin na natin ito. So tuloy tayo sa paglilinis. Let's go! Dapat dito mga ito na doon sa isang lagayin ng mga ano. Pwede yan dyan is-steady lang lagayin ng mga toyo. Ano to? Kainan. Sunog? Ano to? Diyan butang muna kayo. Ugo kayo. Ano to, Abo? Ano yung saksakan ba dito sa... Oo nga no, dun sa bandang bilyaran. Basta ano ito? Bukan, lusot ng upuan. Nasa dapit mo pwede. Oo, yung ano.
Wala gamit yan. Dili. Ano lang. Pagkagabi, abrihan, kuhaon. Kagabi, kuhaon, di ba? Wala kuhaon nila. Ah. Ang gulo sa gawas. Nadili. Kaya nga lasa, unsa man yun. Mga karton. Lasa. Himbaw ang kabalang gidube, gidatan ako gipanlaban. Yap. Timbang. Ya, hebat nilai. Rolex. Ako rin. Pengis kan on, tim ka on ta. Dato. Kita ni deh. Taas na kaya. Yan yung mga galing. Ay, tabi ko. Ha? Yan yung Teng, kabalo ka sa gibukaan ng kateng. Yan lang muna. Itong lagay ng pangalan. Yan! And finally, nandito na si Batingting. Yan, sa kanya na po talaga yung naka-assign. Sabi ko, ikaw na bahala dito sa kusina kasi since sila yung mga mahilig magluto at salansan mag-ayos nito. Gamit dito! Sira ulo ka! At Lady William napakaaga mo, patapos na. Tapos na, nagigigil ako sa iyo. Pasok na natin lahat ng mga gamit. So siya naman makakasama ko sa pag-ayos pa ng ibang mga ano namin dito for the catering services. Gusto nag pakabada sa tibating. Grabe. Man, Kami nagsabot ko namin. ano? Kapila pa mong kagiiguan. Nagsabot sa mga. Ha? Ikapila ta kagiignan. Oh, di ba? Anong balik ko nimo? Ay, tanggalin natin to. Para wala tayong masyadong nakabitin. Batingin na. So later, makita nyo na para to may isa lang sa na maayos. Yan. And dito tayo sa ilalim. Dito, ilalagay natin ang isa sa mga nagagamit natin sa pagluluto. Ay, sorry. Ang dumbbell. Kasi nakakatulong ito para madurog yung mga bawang. Pare ko. Ano ba yan? Muputok. Yun yung bawang. Uy! Captain Barbell! Ito lang. So ngayon naman, it's time to make hugas all the utensils na nandito. So
Mula sa baso, kutsara, plato, lahat. Para mas malinis. Isa talaga sa mga sa bahay, isa talaga ang kusina sa mga dapat malinis kasi dito nanggagaling yung ating food, diba, yung ating kakainin. So para lahat malinis. Then followed by the restroom, CR. Yes. Alam niyo yan, dapat malinis yan. Kasi hodang makalat, madumi ang kwarto mo kasi ikaw lang naman yun nandoon. Pero yung kusina at CR, nandyan lagi ang mga bisita, yan yung open, yung nakikita lagi. So, dapat yan talaga lagi malinis. This is it, mga moms! Ayan na yung ayos ng ating catering services. Mga punda, yung cloth, wine glass, kutsara, tinidor, yung mga tray, yung jug, yung mga flower set natin pang decor. And eto na ang itsura ng ating kitchen. O, di ba? Ang bongga. Tapos, dito sa kahabaan na to, dito sila maghihiwa kung sino na magluto. So, pinalawag namin yung space dito kanina. Nandiyan yung mataas na ref. So, ngayon yung freezer nila nandito. Thanks to Bating and William May. Ayan sila nag-ano dito sa kusina. Kami nag-ayos na rito. So maluwag na tong space na to para hindi na siya magisiksikan. So nag-isip kami kung ano yung mga possible na pwedeng ilagay rito. So as much as possible, itinabi na namin yung mga gamit na hindi naman halos lahat nagagamit. Kaya dito pag sobra-sobra mga kutsara, tinidor at mga plato, itatabi na natin para hindi po masyadong maraming gamit na nasa labas. Yan. At syempre may curtain! Oh, yan yung mga napamili kong cortina sa gagamit natin dito. See? Tsada na. Eto naman na yung pinanggalingan ng ating mga catering services na gamit. Yung mga ano kanina. So, ginawa na po siya ngayong stock room ng tindahan ni Madam Donna. Yan na. Dito na yung mga keys na ano. Para mas malapit po sa tindahan. Andito yung kanilang mineral water, stocks na mga soft drinks, bottled water, bottled drinks, and bigas. Yan. So, that's all for now. Ayan, so, kung meron pa tayong ayusin, ayusin na natin. Ayan, sa ngayon, di ba may upuan pa dito? So, pwede ka mag-relax after this tiring day. Makapagpahinga ng very, very slight. So, once again, this is Ma'am Shinji. Thank you so much for watching. Kindly share and post, comment, like this video. I love you.